May something sa isa't isa. You better tell your brother not to liking my daughter. Hey, you tell your mama na aanin mo ang ganda kung wala naman siyang kwentang kaibigan. Pareho tayo ng pangarap. Regal Studio Presents. Pinunti si Justin ang anak ko! Sunday 4:35 p.m. sa GMA. From BFFs to enemies forever. Anyari. Bakit mo tinamaan? Pero ang kanilang mga alaga, may something sa isa't isa. You better tell your brother not to liking my daughter. Hey, you tell your mama na aanin mo ang ganda kung wala naman siyang kwentang kaibigan. Pareho tayo ng pangarap. Regal Studio Presents. Pinunti si Justin ang anak ko! Sunday 4:35 p.m. sa GMA. From BFFs to enemies forever. Anyari. Bakit mo tinamaan? Pero ang kanilang mga alaga, may something sa isa't isa. You better tell your brother not to liking my daughter. Hey, you tell your mama na aanin mo ang ganda kung wala naman siyang kwentang kaibigan. Pareho tayo ng pangarap. Regal Studio Presents. Pinunti si Justin ang anak ko! Sunday 4:35 p.m. sa GMA. From BFFs to enemies forever. Anyari. Bakit mo tinamaan? Pero ang kanilang mga alaga, may something sa isa't isa. You better tell your brother not to liking my daughter. Hey, you tell your mama na aanin mo ang ganda kung wala naman siyang kwentang kaibigan. Pareho tayo ng pangarap. Regal Studio Presents. Pinunti si Justin ang anak ko! Sunday 4:35 p.m. sa GMA. From BFFs to enemies forever. Anyari. Bakit mo tinamaan? Pero ang kanilang mga alaga, may something sa isa't isa. You better tell your brother not to liking my daughter. Hey, you tell your mama na aanin mo ang ganda kung wala naman siyang kwentang kaibigan. Pareho tayo ng pangarap. Regal Studio Presents. Pinunti si Justin ang anak ko! Sunday 4:35 p.m. sa GMA. Ayan, live na tayo. Live tayo sa Regal Entertainment, Facebook, YouTube, at saka Instagram page. Ayan, bagong-bago yung sa Instagram page. Pero bago at lahat, bumati ka muna sa ating mga Regal Babies, Dustin Yu. Hello po sa inyong lahat, Regal Babies dyan. Ayan, sana po ay huwag kayong mag-visit dito sa live namin dahil marami po kayong dapat abangan para sa Sunday. Ayun, no? Pero bago at lahat, this is hindi first time ni Dustin Yu sa ating Regal Studio Presents. Ito ang iyong pang-ilang time? Pang-apat na ata, pangatlo. Oh, mukhang humahabol ka na sa Regal Studio Presents Hall of Famer. Pero bago at lahat, dito ay you play a character with Yvette, Sanchez, with Miss Rufa Mae, and Miss Boobay.
Ayan, pero bago't lahat, ito ay isang napakakulit at napaka-chaotic na episode na idinirehe ni Easy Fair. Pero bago't lahat, kamusta na yun na nga na pinabalik ka dito sa Regal Studio Presents para gumanap bilang isang makulit na alaga ni Boobay? Honestly, sobrang unexpected kasi di pa, first time ko kasi ito gaganap as, sa comedy. Yeah. So, nagulat ako at the same time na siyempre, sobrang thankful ko kasi nagtiwala sila sa akin. So, di ba coming from different roles, different do sa Isn't She Lovely, mabait ka doon, tapos sa Mano po, very mabigat. Ngayon dito, makulit ka dito, very chaotic. Paano ka minotivate ng iyong mga co-actors, lalo na ang iconic na Rufa Mae, nila Boobay, nila Direct Easy, na masters of comedy? Paano nila, may tinuro ba sila sa iyong mga motivations o mga dapat gawin para ma-master yung comedic timing or mga ganung methods? Actually, ako kasi, medyo makulit naman kasi talaga ako behind the camera. And si Direct Easy kasi minsan nakakasama ko rin sa outside work. So, sabi niya lang sa akin na lagi mo lang tatandaan na just be you, kahit anong mangyari. Tapos, sabi niya, naalala ko sinabi niya sa akin na nakakatawa ka naman sa personal eh. Nakakatawa naman yung vibe. Gamitin mo lang. Ganyan. Tapos sila Miss Rufa Mae naman, and si Miss Boobay, sobrang natural kasi sa kanila na nakakatawa na sila kahit wala silang gawin. Okay, so natatawa ako, which is nagagamit ko as contribution sa mga reaction ko, sa mga emotions ko, sa itsura ko. So, napadali yung trabaho ko. Kumaga, natural na lang yung ganun. Parang lahat nagpa-punchline, lahat nagbabardagulan on set. So, di ikaw nahirapan dito. Anyways, yun nga. So, maraming katanong dito lalo na sa yung Dustin Yu Warriors. Kung meron ka bang ma-share ng mga behind the scenes moments na hindi na ipalabas, pero every time na makakita mo ngayon si Boobay, sila Yvette, o tsaka sila Miss Rufa Mae, yun yung makakwenta mo, nakatrabaho ko na siya, tapos naalala ko yung Mr. Anday. Siguro yung sa amin ni Direct Easy, sama ko si Direct Easy. Yung nag-invite niya kami sa house niya, kasi yung location na pinuntahan namin, malapit sa bahay nila, kung saan siya lumaki. So, invite kami mag-lunch, mag-dinner dun sa house nila. So, ayun, hindi ko siya makakalimutan. And kay Yvette naman, syempre, maliit lang naman ang industry eh. So, friends kami na na-meet na pala namin. Friends of friends, Yeah, so yun yung mga napag-usapan namin. Sila Miss Boobay naman, honestly, si Miss Boobay, matagal namin nagpapalawan sa Instagram. So, fan din ako ni Miss Boobay. So, nung nakita ko siya, syempre, hindi ko na yun, tawag dito nga. Basta tinake ko na yung opportunity para makilala ko pa siya lalo kasi sobrang good vibe niya eh, di ba? And knowing na si Miss Rufa Mae ay parang ngayon na lang ata siya gumawa ng Regal, yeah. Regal. So, comeback niya sa Regal. Siyempre, ayun, hindi na rin pinalagpas na makipagkwentuhan sa kanya pagka break namin. Tapos minsan, sabay kami kumain, gano'n. So, yung mga Pero, what was the first, sige, bibigay ako ng name, tapos you tell me one word that would describe your first impression to your cast member, okay? First natin, si Yvette. Yvette, Mataray. Sorry, Yvette, kung nanonood ka man, ha? Okay. Si Boobay. Si Boobay, down to earth talaga. One word, di ba? Mabait. Okay lang yun, down to earth. Sige, consider natin. Kasi collective term din naman. Okay. Of course, si Miss Rufa Mae. Impression professional, of course, di ba? Yes, of
course. Of course, kasi syempre, very iconic kasi Miss Rufa Mae. Ano ang dapat namin i-expect sa episode natin this Sunday? Syempre, this is a comeback. So, nakatrabaho naman si Miss Rufa Mae dito at si Boobay. Bukod sa, bukod sa lessons, sa mga kulitan, ano yung dapat tutukan talaga na tumatak sa'yo while filming this episode of Super Besh? Siguro dapat nilang tutukan ako. Joke lang. Okay. First, may pa-abs ka dito? Tama? May pa-abs ka dito? Oo. Okay, first. Okay, second. Second, may lesson siya talaga na hindi mo siya maiisip pero talagang nangyayari in real life. In real life, Sa mga ganyan. So, entertaining siya at the same time. May natututunan ka. So hindi lang siya puro bardagol, hindi siya puro katawanan. These are real life experiences of friendship na loss of contact, no loss of touch, di ba? Tapos ngayon, due to circumstances. Oo, Okay, pangatlo? Pangatlo siguro, dapat yung abangan si Rufa Mae kasi ngayon na lang nga siya. Yes. Yung talent niya, i-share ulit niya sa atin. So, huwag natin sana palagpasin yun kasi sobrang galing yun. Yan. Maraming nag-shoutout, maraming nag-comment, pero bamatiin namin ng mga Dustin Yu Warriors maya-maya. Pero syempre, hindi lang naman ako ang iyong kachikahan dito. This Thursday afternoon. So, we'll go for Friday. Hindi pa pala Friday. So, Thursday afternoon. Syempre, welcome natin ang nag-iisang Sir Joseph Adelano of Inquirer.net. Hello, Sir Joseph! Hi, Sir Good Joseph. afternoon. Good afternoon, Mr. Dustin Yu. It's good to see you again, no? So, I'll just give a quick observation. Maganda nga this DigiCons because in some fashion, nado-document natin yung growth, lalo na mga returning stars. Like in your case, as you mentioned earlier, it's your 4th time, am I correct, to appear in RSP. See, we keep bringing you back because of the rating. So, that's very good. Congratulations on that. So, I'll be asking you 4 to 5 questions. Feel free to be yourself, have fun, and just kumbaga, chill lang. Ito na. I'll send the first question here. For the fans. Anong name ulit ng fans mo? May sinabi si Dominic Dustin. Ano yung term? Meron silang Destination, meron din Destinations. Yeah, Destination. Solidiers. Dyan, hi sa inyo. Oh, wow. Pero sila nag-isip nun. They thought of that name, no? Yeah, for the fan base. Oh, so that's good. You're making a connection. Meron ka lang parang audience impact. So here it is for the fans. We all collect stuff as a hobby or passion. What do you collect? Would you want to share it, Mr. Dustin? Personally, I collect shoes kasi talaga hindi talaga ako sa mga sapatos, pang formal, pang basketball, pang adults. Hindi ako collect shoes. Is there anything else? What kind of shoes? Is it Nike, Adidas, or mga Jordans? Ganun. Would you wanna share it more info? Halo. Parang kung may mga items talaga na pag nakita ko, parang kailangan ko parang gusto ko siya sa collection ko. Kahit anong brand siya, okay lang sa akin. Pero syempre, dapat pagtrabaho ko muna. Pwede to mention lang quickly na may na-interview ako recently. So, a few digicons back, ganun din. He would collect shoes. Basketball player siya. So siguro advice ko lang siguro if you're really into shoes but you also want to use it for training or basketball games, buy 2 pairs. Magkakaroon Foot Locker. Magbubukas ng Foot Locker daw in the Philippines soon. So, balita ko nga, Sir Joseph. Yeah nga. Ako din, I'm gonna plan to go there. So, alright. So, nag-jot down na yung fans mo. So, here, thank you for answering that first question. Here's the second one. Alright, I'm gonna already reference and mention your co-stars here. So, medyo a mouthful to, no? But I'll just read it slowly. So, here it is. Let's imagine you are in a small boat with Rufa Mae Quinto, Boobay, and director Isifer, 100 kilometers away from shore, and the boat is beginning to tilt over. In your excitement to go out to the water with your friends, you forgot the boat can carry only 3 persons. No? May weight limit, kumbaga. Who will you push first overboard to swim to shore to safety? Na itong catch, boat mo yun That's your right. Ikaw lang may susi. The other 3, hindi na boat mo yan. Pero, lahat kayo, hindi kayo marunong lumangoy that well. I mean, who can swim kilometers away? But,
if you don't push one over, all of you could sink, all of you could die. So, kumbaga, there has to be a sacrifice. So, hypothetical to, walang personalan. So, may mapikon, may maasar, okay lang. I'll take the heat for it. But, how would you want to answer this? Fun lang to. Pero si Rufa Mae na lang. Feeling ko siya na lang. Kasi, pagsak na yung vote, so, kailangan ko maging safe. Kailangan namin maging safe. Alam naman natin na sa aming lahat, so kami yung lahat naman kasi kami fit and pero may talagang isa talaga yung masasabi mo magpapabigat lalo, di ba? So feeling ko susunod kami na lang para for safety naman eh. Pero kung lahat naman pwede kong mas-safe, why not? Diba? Of course, yeah. Survival of the fittest yan, I guess. No? So, anything else you want to add to that? You're okay. Yeah. Very interesting question. It's an interesting scenario to experience that. So, here's another one. I'll ask another hypothetical question. They like this, mga viewers and readers. It's like unorthodox and medyo out-of-the-box questions. Here it is. Ito medyo malalim to. I don't mean to sound religious, no? But of course, there's a God, you have a creator. So here's the third question. And be clear lang, you don't have to be dead. This could be through a vision or a dream. No? So here it is. If you could have a person-to-person conversation with God, what would you tell him? What will you ask God? So what would you tell God first? So how would you answer that, Mr. Dustin Yu? I hope his fans are listening. This is very insightful. Yung unang tumatak sa isip ko is my career. Kasi ang dami kong give up para dito sa path na to. So, ang i-ask ko kay God is sana mag-succeed ako sa pinili kong path, sa choice ko. Sana maging magaling ako, tulungan niya ako na maging actor, marami akong matutunan. So, ayun, yun yung siguro ihihingin ko sa kanya ngayon. Alright, so what's your first thing to see, no? What would you tell God, no? Kung kaharap mo person to person or whatever form is, kung spirit yan or some kind of entity, no? Or sentient being, no? But here's the second part. What will you ask God? So you made it clear what you feel, what you're going through. Kasi alam mo, Dustin, ang any career path you go, ay nakita ko medyo na-emotional ka. I didn't mean to make you emotional, but totoo yan. Any career path, any profession, once you put your heart into it, like 100%, talagang sinet aside mo, no, I won't focus here, dito lang ako, para mabigay ko lahat, di ba? So, may sacrifices involved talaga yan. So, I won't ask you anymore what sacrifices you gave up for this, no? But know that it is worth it kasi you're making a connection with your fans. Now, what would you ask God? Yun, no? For me, yun na talaga eh. Kasi parang lahat ng ginagawa ko ngayon or nangyayari sa akin, control ko naman eh. Pero ang hindi ko kasi sure is yung magiging future ko with this career. Kasi hindi naman natin sabi. Pero as of now, yun yung pinaka-winning worry ko kasi. Kasi dito ako nagpo-focus sa career na to. So, siguro yun yung help na kakailanganin ko. Alright, so kumbaga all your eggs are in one basket na. All in ka na. You're all in here. Well, matanong ko lang quickly, how old are you? Are you in your 20s? 21. Malayo pa career mo, bro. You'll go far pa. And trust me when I say you're already in good company. You're surrounded by good people. May dumaan na nga yung isa sa mga leaders mo, people who take care of you. Dumaan na sa likod mo kanina, di ba? So, you're already in good company. Thank you for answering that question. It's a hypothetical one. So, I have 2 more to go. Here's my 4th question. This would correlate, no? So, I have no idea what the actors would answer, how they would respond, but sometimes the questions nagko-connect somehow. So,
since you're only 21, ilang years ka na acting pala? How many years have you been acting in total, appearing on television? Wala pang 21 1 year. 1 year pa lang? Ano po eh. Oh, the first one, yeah. So wala pang 2 years, parang ganun. Pa 2 years na. Wala pa 1 year pa lang. Wow, dami mo na-achieve. Pedal on the gas na. Malayo na maabot mo. So, here's the fourth one. Ito for you, what is the most fun, exciting, and rewarding about being in showbiz thus far? So, those are 3 things you can mention, enumerate, or you can just condense it. No? So, medyo uplifting na tayo. Diba? So, how would you answer this, Mr. Dustin Yu? Siguro sa akin, honestly, yung motivation na binibigay ng nanonood, I mean, yung comments nila. Siguro kasi kami as actor, hindi naman siguro mapapansin. Pero sa set kasi, pag kami, ganyan, hindi nga alam kung paano naman. But, if nababasa namin yung mga comments nyo or tawag dito, comments nyo, syempre, sobrang nakaka-uplift yun ng mood namin kasi nga, syempre, pagod kami palagi. Ganun. Siguro, ang part na ginagawa namin ito para sa sarili namin and para rin sa inyo. So, tuwing nakakita kami ng mga good comments na mamotivate kami lalo, diba? Na-feel namin na nagawa namin yung trabaho namin na mabuti. Ayun. And of course, syempre, kailangan, as a young kid, syempre maganda rin sa feeling yung parang yung mga money na nakukuha mo or yung mga bagay na gusto mong bilhin, nabibili mo because of your hard work. So, ayun. Yeah. Ayun siguro. Yeah, very well said. No, just to encapsulate what you said, to condense it. No, so nakikita ng mga fans. The name of your fan base ulit, the followers, Dustin Nation. Dustin Nation and Dustin Solidires. Mr. Dustin is very insightful. Medyo malalim siya. Kumbaga may hinuhugot, no? But you can really see he's hardworking, committed to this. So, thank you for answering that. Now, here's my last question na lang. So, sa scrap ko na yung last question ko. I wrote it down. I'll just ask a question off the bat kasi I feel it's appropriate for this. No? So nakikita ko talaga yung Mr. Dustin Yu is all in eh. Nakikita ko he wants this talaga. No? So, okay, when everything's all said and done, I won't give a certain age, no? Kumbaga, tapos na karera mo sa showbiz. Tumagal ka na ilang decades. But you're ready, you have your own family, you have your wife, you have your own kids, you have your own place. Kumbaga, all those years, decades of hard work finally paid off. You can finally relax, settle down, and parang be happily retired. No? Ano gusto mo sana maging unang thought or parang instinct, anong reaction? Do you say, hey, do you remember Mr. Dustin Yu appeared in Mano po, appeared in episodes of RSP, appeared in a lot of Regal movies? What would you want, hindi lang fans mo, but people in general in showbiz, like all of us? What would you want us to think of you, Mr. Dustin Yu, 30, 40 years from now? Siguro yung mas ma-appreciate ko siguro pagka nakita nila yung hard work ko and sinabi nila na si Dustin sobrang hardworking yan kasi for me kasi given na sa mga actors na talented na magaling sila, sikat sila, pero ako gusto ko nang ma-appreciate ng tao na yung tinapang ko from zero to kung nasan ako kung nasan ako 30 years from now. So, siguro gusto ko lang ma-appreciate nila yung sipag and time na binuhos ko dito sa career. You know, I'll just say this quickly before I end this, no? Minsan it's always nice to think ahead. To have a plan, parang a life plan, no? So with that said, Mr. Dustin Yu, we all look forward to seeing you more on television and on movies in Regal. So, bye-bye, Mr. Dustin. Promote pala natin. Let's promote it on Sunday. Promote pala natin. I almost forgot. Yeah. To watch Super Besh 4:35 p.m. sa TMA. So, ayun, madami kong dapat abangan. Sobrang exciting nito.
And umuulan, so sakto sa bahay lang kayo. Huwag kayong aalis, manood lang kayo ng TV. And share nyo rin sa mga friends mo para, ayun. Thank you, Sir Joseph. Thank you then so Right. much. Thank you. Thank you then for your time, Mr. Dustin Yu. Bye-bye. Thank you. Wala man. I love you, Julian. Sige, comment lang kayo, guys. Hi, kay Clarice. Wala akong marinig. Wala ka at ng Ay, audio. hello. Sorry. Ito na. Siyempre, i-acknowledge natin ng mga Dustin D Warriors. Ay, Dustin D Warriors na tama. Salamat sa inyong lahat, guys. Kahit wala pang Yan. Sunday, nakatutok na kayo ngayon pa lang. As in, sobrang na-appreciate ko yan. As in, mga comments nyo dyan. Salamat ng marami. Lagi kayo mag-iingat. And please keep on sharing na may mapapanood sila sa Sunday, Super Besh, 4:35 p.m. Remind yung mga friends, yung families nyo. Kung may kaaway kayong kaibigan, ayun, manood kayo ng sabay or magkahiwalay na TV para may lesson kayong mapulot, diba? At saka malay mo, 'di ba, maging friends ulit sila. Pero ang tanong, yun ang talagang tanong ng mga netizens if magbabati ba talaga si Rufa Mae at saka si Boobay after nga nung episode na yun. Ayan, kailangan yung panoorin para masagot nyo yan. At saka, magkakatuluyan ba silang dalawa ni Yvette dito sa episode na to? Diba? Mukhang galit na galit sila. At saka ano ang dahilan kung bakit nagalit si Boobay kay Rufa Mae? Diba? Bakit niya sinabi na masama siyang friend? Pero maraming katanong, para sa'yo, ano yung nag-cross na line na pag ginawa ng isang friend mo, masamang friend na siya? Connecting to this episode lang. Good question, Don. Siguro yung sa akin, ang hindi ko mapapagpass is siguro pagka sinira ka niya sa ibang tao. For me kasi hindi yan valid. Like, ako kasi, lagi ko tinatry na maging nice sa lahat ng mga tao sa paligid ko. So, personally, yung sagot ko, hindi ko matatanggap kung siniraan mo or naging last ka sa harap ko or Siyempre, di ba? Hindi mo na mapagkakatiwalaan na once tumalikod ka, ang dami na palang sinasabi. No? Tapos, yun yung mali kasi sa akin din na mabilis akong makipagkaibigan. Personally, So, mabilis akong magtiwala. So, masakit for me if hindi pala tayo na same na same ng goal, di ba? Syempre, building connections yung pala may mga ibang rason kung bakit nakipagkaibigan. Pero when's the time to forgive? When's the time to forgive? Siguro, wala naman sigurong right time. Just forgive. I mean, ako kasi sa dami kong ginagawa, sa dami kong iniisip, ayoko na isipin pa yung mga ganyang bagay. So, parang forgive na lang. Di ba? Kasi if hindi ka mag-forgive, nasa utak mo yan. Or nasa, pagod ka, tapos bigla mo siya maiisip. Mas lalo ka mapapagod. So, why not? Stress, totoo naman. Stress ka pa. Forgive na lang. Wala rin naman Lord na, di ba nagpatawad sa atin. You know, those are words of wisdom from the one and only Dustin Yu. Naway sana lahat ng mga nagkakaaway maging magbati-bati. Sana at sabay-sabay nating panoorin. Syempre masasaya kung bati-bati tayo na manonood ng #RSPSuperBesh. Kasama dito sina. Sige, plug mo muna ang ating episode. Tsaka right after ng plug ng episode, you may proceed to plug your social media accounts. Go! Okay guys, once again, huwag niyong kakalimutan manood ng Super Besh. Okay, mag-tweet tayo Sunday, 4:35 p.m. sa GMA. Nga lang mapapanood yan. And also, this is directed by Easy Ferrer. So kung kilala niyo si Direct Easy, sobrang galing niyang gumawa ng mga comedy. And hindi lang ito basta comedy, mas may lesson to na dapat niyo rin tutukan. Kasi ako personally, ang dami kong natutunan din dyan. Kasi syempre, may mga kaibigan din ako.
So, ayan, huwag niyo kakalimutan, share sa mga friends nyo, family, sa lahat. Kahit sa kaaway nyo, i-share nyo yan para ma-realize nila yung mga ginawa nilang mga masasama sa inyo. Ayan, so don't forget to follow me on my Instagram account at Dustin Yu, Twitter, Dustin Yu, Facebook, Dustin Yu. And ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat Dustin dahil pinanyahan mo kami sa aming live ngayong today's video. Ayan, maraming salamat at sana sabay-sabay tayo mag-power tweet this 4:35 sa Sunday na #RSP Super Besh. Tinatawagan po natin ang mga fans ni Miss Rufa Mae, ni Boobay, ni Yvette, of course, ang mga Dustin Yu soldiers na sabay-sabay tayo mag-power tweet this Sunday 4:35 p.m. Ayan, may sasabihin ka ba sa yung mga fans, sa mga nakatutok sa atin ngayon, nating 130 audience sa Facebook pa lang to so may gusto ka bang sabihin sa kanila? At nakikita ko kasi na how much you value your fans. So, any messages? You know. Pero sabay-sabay tayong tumutok. Isang handog po ito ng GMA at ng Regal Entertainment Inc. So, feeling ko naman mag-enjoy sila dito ang iyong mga fans. Of course, for sure. Ayan, maraming salamat Dustin. At syempre, this will not be the last time. Marami pang pagkakataon since ikaw ay isang legit na Regal Baby. So, maraming salamat Dustin. Tsaka mga Regal Babies, maraming salamat sa tumutok sa amin. Sana po ay manood po tayo this Sunday, 4:35 p.m. #SuperBesh. #RSP SuperBesh. Dikit-dikit po yan. #RSP SuperBesh. So, RSP Super Besh. Ngayon pa lang, magkita na hanggang Sunday. yes, mag-ipon na kayo. Mag-i-tweet nyo na yung mga mag-draft na sila ng mga yung mga messages nila sa mga friends nila. Tapos gamitin nila yung #SuperBesh. Or pwede naman, di ba pwede silang magsabi na, pinapatawad na kita. Tapos din yan. #RSP. Gawin yung way to, gawin yung channel ko, yung Super Besh para makipag-communicate sa mga friends. Oo, di ba? Or parang kunwari meron kang friend na hindi mo na kinakausap na matagal na, send mo lang sa kanya yung link ng trailer. Oy, I missed you, ganyan. Bakit? What happened to us? Bakit tayo nag-fall apart? Wow! Hindi kasi may mga ganun talaga. Sa sobrang dami, lalo na nag-pandemic, maraming nag-fall out na friendships kasi hindi na nakikita. May mga friendships kasi na high maintenance, may mga friendships na low maintenance. So syempre may mga ganung terms na, ang tagal-tagal mo na hindi nagparandam, hindi mo na ako kinakausap, meron ba nangyari? Bakit tayo nag-fall apart? Am I a bad friend? Is Miss Rufa Mae a bad friend dito sa episode na to? At yun, sabay-sabay tayong manood this Sunday, 4:35 p.m. sa #RSP SuperBesh. Maraming salamat, Dustin. Paalam na tayo sa ating mga Regal Babies na nakatutok. Bye! Bye! From BFFs to enemies forever. Anyari? Good morning, sina. Pero ang kanilang mga alaga may something sa isa't isa. You better tell your brother not to liking my daughter. Hey, you tell your mama na aanin mo ang ganda kung wala naman siyang kwentang kaibigan. Pareho tayo ng pangarap. Regal Studio Presents. Pinunti si Justin, ang anak ko! Sunday, 4:35 p.m. sa GMA. From BFFs to enemies forever. Anyari? Good morning, sina. Pero ang kanilang mga alaga may something sa isa't isa. You better tell your brother not to liking my daughter. Hey, you tell your mama na aanin mo ang ganda kung wala naman siyang kwentang kaibigan. Pareho tayo ng pangarap. Regal Studio Presents. Pinunti si Justin, ang anak ko! Sunday, 4:35 p.m. sa GMA. From BFFs to enemies forever. Anyari? Good morning, sina. Pero ang kanilang mga alaga may something sa isa't isa. You better tell your brother not to